Hi guys! So, dahil luto na nga yung kanin, tayo ay kakain na rin dahil lagpas alas 3 na ho, July 4, 3:15 in the afternoon. So, guys, welcome back to our vlog. So medyo matagal-tagal na rin tayo hindi nakapag-upload ng video sa ating vlog. Yung video na nagluluto tayo. So today, naisipan ko magluto na ang adobong manok. Pero meron siyang Atay at Balunbalunan. So, yan. Ang init. Ganun lang yun. So, adobong manok na may atay at balon-balunan for today's vlog. Maraming salamat sa mga patuloy na nanonood ng aking mga videos. Thank you po, at kung natutuwa kayo, thank you din po. Mag-comment lang po kayo sa comment section kung ano po yung mga suggestion ninyo, at kung may pa-shoutout din kayo, 'di ba? Kasi pwede rin tayo magpa-shoutout, shoutout. Okay. So, yeah, for today, adobong balon-balunan, manok with balon-balunan and atay. Okay. This is spicy adobo. Okay, so yan na nga po yung ingredients. Na-prepare ko na siya kanina for our cooking show today. Charot! So there is bawang, sibuyas, luya, dahon ng laurel, sili, kasi spicy adobo siya. Ayan yung chicken, atay, tsaka balon-balunan. Okay? So, let's cook that today. Medyo nagigilty ako kasi hindi pa ako nakabili ng ng kawaling bago. So, kahit may pera na rin naman akong pambili, kasi nga may nag-sponsor sa akin. Maraming salamat po sa nagbigay ng pambili ng ating pong cookware. Nakita ko na sa SM yun pero di ko pa siya nabibili talaga. Okay, I'll try to buy it within 1 week. Okay? Okay, let's start cooking. Siyempre, unahin mo yung chicken na yung balon-balunan, tsaka yung chicken na breast. Ayan. Kasi yan yung matagal lumambot. Yung atay naman, mabilis na lang yung lumambot. So, later na natin siya ilalagay. So, lagyan mo siya ng tubig. Mga 2 to 3 mugs. Ayan. Dalawa lang. Okay na yung dalawa. Tapos, ilagay mo na yung rekado. Yung bawang, sibuyas, luya, tsaka laurel. Okay. Bawang, sibuyas, laurel. Siyempre, lagyan mo siya ng pangtimpla natin asin na naman. Saka paminta. Yung sili maya-maya na yun. Lagyan mo na rin yung luya. Ayan. So, yan na yun. Pakulaan mo yan. Ayan, sa lumambot. Okay. Let's go back later.
So, nakikita nyo kumukulo siya, no? Tapos, mapapansin nyo, malinis na yung lababo. Nakapaghugas na po. Habang nagpapakulo. Ayan. Pwede na natin ilagay yung atay. Tsaka, lalagyan na rin natin siya ng toyo. Okay? Okay? Then, ng ilang minuto. Tsaka natin lagyan ng toyo. Okay. Okay, so it's time para lagyan na ng toyo. Tapos yung suka mamaya. Isa. Dalawa. Tatlong tabo ng toyo. And then, yung suka. Later na yung suka. Sarap. Okay, takpan natin yan. Ganda na yung itsura. So, kailangan natin lagyan ng suka. Isa. Dalawa. Tatlo. Tatlo din na ganun. Tatlong tabo. Or ng sangga. Okay, malapit na yan. Then later, pwede mo na ilagay yung sili. Or ngayon, pwede mo na ilagay. Sige, lagyan na natin. Diba, ang ganda. So, sarap naman ng pizza. Kulo-kuloan natin. Ayan na nga guys, luto ng ating spicy adobo. Ayan no, sarap. At natikman ko na rin yung basta tumikim na ako at malambot yung ano niya, balon-balunan. Perfect. So, I think I need to turn off the flame. Okay, that's it. After 30 minutes of cooking, that's total 30 minutes. It's already there. Let me take a picture first. That's very nice. Spicy Atay Balunbalunan. Okay, so oh my god, di pa ako napagluto ng kanin. How sad. So let me cook some rice first. See you later. Hi guys, so dahil luto na nga yung kanin, tayo ay kakain na rin dahil nagpas alas 3 na ho, July 4, 3:15 in the afternoon. So, Happy Independence Day sa US. Para, kala ko walang pasok. Meron pala. Hindi pa ako natutulong. So, kainin natin yung niluto natin na spicy adobong atay at balunbalunan. So, meron din siyang breast part. Pero, hiniwa ko na siya sa maliliit na yun. So, unahin natin yung
Uy, umuulan nga pala. Naririnig niyo yun? Sarap matulog, no? Tutulog ako after nito. So, unahin natin yung balon-balunan. Yung malambot siya. Ayan. Kuha din tayo ng puso. Sarap po. Natatakam ako. Okay, so ayan. So, kainin na natin. Kain na tayo, guys. Tara na. Labas niyo yung mga plato niyo. At kumuha na kayo riyan. Okay, so uy, may post nga pala ako sa page ko. 'Di ba? Sabi ko nga, mamimigay ako ng 4 na 50 pesos worth of load. Ayan. So, ang gagawin lang, i-like yung page ko sa Facebook, tsaka yung i-subscribe sa YouTube, tapos mag-comment ng happy 50 subscribers. May hashtag dapat yun. So, hashtag happy 50 subscribers. So, pwede kayo mag-comment dito sa video na to, o kaya doon sa post ko sa Facebook. Sa latest post na lang. So, ito na. Titikman na natin. Balon-balunan. Lambot. Sarap. Gutom na talaga ako. Sarap niya, guys. Lambot siya. Ayun siya. Sakto lang yung niya. Saktong alat, saktong asim. At saktong anghang. So, try natin ulit yung isa. Hindi siya malansa, guys, kasi meron tayong luya. Okay. Ang sarap. Sumusubuan pa kita. Char. Sarap. Sarap. Hindi ka makipagtigasan dito. Lambot eh. Sarap. Mga tayo na sili. Ulo. Love. That's it. Okay. Okay ang balon-balunan. Sarap. Next natin yung atay. Siyempre, malambot yung atay. Kasi mabilis lang maluto. Kaya, late ko na siya nilagay. Sarap. Akagutom, no? Atay. Lagyan natin ng sili. Para mas intense. Sili. Sarap. Sarap talaga. Satisfied naman ako dito. Papapatatlong kanin ako dito. So anyways, ganun lang yun. Salamat po sa inyong panonood. Sana po ay may natutunan kayo sa video na ito. Hindi ko alam kung mukbang ba tawag dito. Basta. So don't forget to subscribe, like, and share. And comment on the comment box. See you on my next vlog. Promise, bibili na ako ng bagong kaldero. Ay, cookware. At marami din pala akong pending na unboxing.
naipon ko na siya. Parang wala ko ng time eh. So, thank you so much guys for watching. Matutulog na ako after nito. Pero papahinga muna sa akin siya. Dahil may pasok pa tayo ngayong gabi. Okay. Ingat kayong lahat. Goodbye. Bye. Thank you for watching.